Yo mga kap, welcome back. Maraming maraming salamat po nakabalik kayo sa ating channel. Kapunta Speech po, bumabati po sa inyo na magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Maganda po kayo lahat. Magandang gabi po mula dito sa Chicago ng magalas. Tapos na naman ng madaling araw. The usual, ang oras kung saan tayo nakakapagawa ng video pagkatahimik na rito at uh, wala na po, tulog na po ang lahat. But anyway, panawagan sa mga ating... Uh, oh, sa ating naging winner at hindi pa po nag-message uh, sa akin si Robert Costa ito po yung itong yung card na napanalunan. At of course, ito na nasa envelope na yung uh, kay TJ Booker. Hindi pa rin ho nagme message sa akin. Message nyo na sa akin at uh, naisend ko na po yung ibang winner. On the way na po yan sa inyo at uh, na-email ko na po siya. And hopefully, uh, um, makarating po talaga dahil uh, alam nyo kapag nag-mail po sa atin eh, Um, wala po kasing tracking so hindi ko po matatrack yan kung nasaan na po yan Hoping for the best. no? At uh, ito po yung ating dalawang winner. So uh, sana makontakt niyo po ako at bigay niyo. Follow kayo sa aking Facebook page. And then uh, iwan niyo po sa akin yung address kagaya po ng iba. At uh, para may padala na po natin ang mga card na yan. So maraming salamat po. Uh, ito po uh, kanina nanonood po ako ng isang... Uh, uh, naghahanap actually ako ng balita and wala po talaga tayong makalap no at uh, again naglipa na po mga fake news kaya ingat-ingat lang mga kap alam ko na nakakaaksaya po ng oras ninyo ang uh, mga time na yan na uh, kung saan po niluluto kayo ng kalukuhan ng ating mga kababayan na nagpepesta sa mga fake news na yan at uh, wala ko wala na akong pakiramdam ang mga taong yan uh, talagang uh, ano na ho pagkasano uh, eh, pesta ng uh, mga gahaman sa uh, anuman ang pakay nila. Uh, kanina na, napanood ko po kanina itong uh, usapan no. O saan po uh, si Kendrick Perkins. Ay uh, maganda po yung sinabi niya at sana marinig siya ng mga executive. But I want go a step further real quick. When it comes down to Jokic and it comes down to the state of the NBA right now. And we talked about John Morant and Zion earlier in the show, and and, and about you know what things have been tra transpiring for us, you know can't trust them, and we brought up the word trust. We brought up the word trust. The American basketball players that are growing up and that are in the NBA, they better get their act together, because mm -hmm. what I'm seeing right now, since the game has went global, the game of basketball, the NBA. Belongs to the international players, and when you look at the last five MVPs, Jokic, Jokic, Giannis, Giannis, Joel and B. Right now, if I'm in the front office, guess what? I lo I love my chances on taking the opportunity on an international player. You know why? Because they're going to do the right things on and off the court, and I could trust to hand them the keys to the car. Who's going to be the number 1 pick in this year's draft? It took me a while to start to figure out how to pronounce his name, but damn it, I think I got it. Wimby Nyamba. Wimby He's going to be the number 1 pick, and guess what? There's so many other 7-footers that are out there internationally that are, in, that are that are that can't wait to get an opportunity to come to the league. So, I'm looking at the way things are trending right now. And if I'm a front office of any organization, I'm going and invest in European in international players because I could trust them. They're going to be available. They're going to give me their all. And I don't have to worry about the off-the-court distractions. And my grandpa always used to say: iron sharpens iron. Yeah. So it's the the too. Yeah, absolutely, Molly. So when I look at what international players are doing for the game of basketball, it's holding the American players to a higher standard and is holding them accountable especially these young players that are coming up in the AAU world and especially their parents Okay, so yun, narinig nyo naman mga kapas sinabi ni Kendrick Perkins kung saan uh, para sa akin na uh, malino naman na uh, uh, totoo ang sinabi niya na ang huling uh, naging MVP dito sa NBA ay International Players no? huling uh, hindi naman lima. Uh, yung last five years, tatlong uh, MVP po ay napanalunan ng international players. At marami pang pwedeng candidate na international players. No? Si Luka Doncic pwede rin maging MVP. And ito pong uh, uh, susunod na draft ay si Wemba Nyama naman ang papasok. So, bigyan nyo ng mga ilang taon. Pag yan ay totoo at maganda yung pinakita niyan, eh baka sakali talagang uh, magbukas ng pintuan especially itong ginawa ni Jokic na sa mga big man international players na magbukas pa ang pintuan para sa mga players global gawa ng uh, ano ba maganda po kasi yung uh, yung foundation ng mga global players no una uh, mahalaga yung trabaho nila uh, na ibibigay nila yung lahat para po sa kanilang trabaho no hindi po sila sa side track ng iba-ibang ah, uh, uh, ano gawain tulad ng itong si Jamoran no na uh, medyo uh, syempre naging sikat maraming maraming humahanga uh, nalimutan niya na yung mga ginagawa niya pag uh, pag ano ba hahawak ng pagpapakita na may hawak na baril sa mga Instagram video ito po ay isang uh, uh, balakid sa kanyang karera gawa po ng hindi po ito inaalaw sa NBA yung mga nga itong gawain gawa po ng marami pong uh, umiidolo o sumusunod sa mga young uh, na mga kabataan para po dito sa mga ina iniidolo nila mga players so uh, sa ginawa niya ngayon na po ng 25 games itong si Jamorant at yan po ay uh, halos aabot po ng mga 7 million Almost 8 million po ang mawawala sa kanya. 300,000 po kada isang laro ni Diamorant. 300,000 dollars ang mawawala po sa kanya. Isipin nyo kung gaano kalaking pera 'yan, no? Siguro mababa lang kay Diamorant, malaki ang kontrata niya, pero hindi na po siya pwedeng mag-MVP next season. So hindi na po siya pwedeng manalo ng kung ano ano mga award kasi kailangan makapaglaro ka ng 65 games at least 65 games sa NBA bago ka ng mga awards na yan, no? Tulad ng mga uh, NBA uh, first team, mga bagay na yan. Kasi may mga bonus po yan, no? At, uh, naku, delikado po talaga kapag uh, ganyan ang mga uh, panuntunan mo sa buhay, no? Yung uh, uh, hindi pagbibigyan ng importansya sa trabaho mo. So, kailangan talaga umiwas siya sa mga nakapaligid sa kanya para ay uh, itong kanya'ng karera ay uh, bumalik sa tamang landas no. Uh, ay Zion Williamson isa sa mga big name na lumabas no pero hindi siya naglalaro. Lagi siyang hindi niya hindi niya bilang atleta na binabayaran ng mahal eh hindi niya uh, pino 'yung kanyang pangangatawan no. Lagi siyang uh, mataas ang timbang, uh, nahihirapan tuloy siya sa mga injury niya at madali siyang na nai-injured gawa, nai gawa si po ng alam nyo kapag mabigat ka at ang impact ng baksak mo mataas pa naman tumalan itong si Zion Williamson at talagang nasasaktan siya so balikan lang natin yung international players and kasi ang nakikita ko dito kung nakikita ito mismo ni Sam Perkins o oh, ni sorry ni Kendrick Perkins ay um, uh, uh, pwede nang makita ito ng ibang uh, front office no? Yung gatong senaryo. And of course, nakita na nila yan. Kaya nga merong Nikola Jokic eh. Kaya nga merong Yanis. Merong Luka. Merong mga international players dito, no? Tony Parker. Sino pa ba mga international players? Cat Williams. <laughs> Kat Williams. Sorry, Carl Anthony Towns. And um sino pa ba? Maraming international players na naging kampiyon, na naging uh, uh, ngayon eh, na namamayagpag dito po sa NBA. And who knows? no Wemba uh, isa siya sa mga players na ngayon na talagang malaki yung potential at uh, top prospect so we'll find out but again hopefully Kai Soto is one of the seven footer na makita nila and ma mabigyan nila ng pagkakataon kasi talagang kung tutusin o no? kung mapapunod nyo po talaga ang naging istorya ni ni Nikola Jokic no talagang ano yung yung draft na yon na kung makikita niyo yung mga kasabay niya sa draft Andrew Wiggins talagang matitindi sa mga dunk no talagang uh, yun kasi yung nakikita ng ano yung gusto yung mga nakikita ng mga kabataan ng mga ano 'yung magaling mag mga medyo flashy 'yung mga moves, nakakapag- uh, nakakapag-crossover 'yun ang gusto-gusto nakita nila kaya itong si no, bumaksak bumagsak talaga ng uh, second round eh itong si Nikola Jokic no. Sino pa bang uh, kasama niya? Jabari Parker. Jabari Parker second pick no. Isa siya sa mga at uh, talagang 6'10, malaking katawan, uh, magandang katawan at uh, talagang very promising pero dalawang uh, ACL naman nangyari sa kanya. Uh, sino pa ba? Ah, uh, pangatlo, sino ba pangatlo? Joel Embiid, pangatlong pick ng uh, taon na 'yan. And uh, 'yan isa sa mga tama ang uh, posisyon. Pwede ring maging number one si, si ano si Joel Embiid, pero number 3 po siya. Ah, uh, sino bang number four Erin Gordon. Something like that. I think top, uh, si Marco Smart, top 5. Uh, so talagang mga pangalan na nauna sa kanya talagang uh, makikita nila na no very promising pero pagkalauna na no nasaan na sila ngayon buti nga si Aaron Gordon medyo na rejuvenate pa yung kanyang karera at uh, medyo nakasama niya dito si Nikola Jokic na champion na siya ngayon pero again no hindi nila nakita yung greatness ng isang Nikola Jokic. And Nikola Jokic doesn't care kasi sabi niya sa si interview, I just wanna to play basketball. I, I, don't I don't jump high. Yun pa nga sabi niya, I just play basketball. So, and he doesn't care, no? Kung, uh, kung ano man na sabihin ng iba. Basta, uh, uh, mahal niya yung sarili niya at mahal niya yung kanyang bayan. At talagang gusto niyang bumalik. Actually, gusto niyang makasama yung kanyang mga, mga kabayo na alaga, no? Nung tinanong siya kung, Uh, excited or oh, something excited ka na ba o sa uh, parada o sa parade and uh, sabi niya uh, nagtataka siya kung meron pang parade kasi gusto niya nang umuwi dito sa Serbia para makasama yung mga pamilya niya o kung sino man ang gusto niya makasama doon pati yung mga alaga niyang kabayo kasi mahilig po sa kabayo itong si Nikola Jokic so um Ayun, uh, so hopefully talagang uh, may maraming na time balita para sa ating pambato. Ang Summer League, he needs to get to the NBA Summer League and kapag uh, mga ilang araw eh, wala pa tayong narinig talagang malabo na ako makapunta ng Las Vegas kasi kailangan, kailangan ko na po makapagpabook and ay, kailangan ko malaman kung saan team siya anong date siya anong date yung laban na pupuntahan ko so talagang punuan po talaga pati mga hotel uh 'yang mga week na yan sa Las Vegas. So, thank you so much mga kapamilya. Po, salamat. Ano sa palagay niyo, uh, dito sinabi ni uh, Kendrick Perkins, uh, kung siya ba ay nakapuna niyan, pwede din ba siya ma uh, pwede rin bang mapuna ito ng mga front offices ng mga basketball team? and uh, ano ba kaya? Uh, sana maambo naman si Kai Soto sa PANSIN at uh, at this time uh, maghihintay na lang tayo ng uh, sagot mismo sa kanilang uh, kampo kung uh, saan po siya ang team pupunta at uh, magkaroon ng konting permahan dito sa NBA Summer League So yun lang mga ka, po salamat Thank you for your time and God bless you all Bye-bye